up guys? It's a Monday morning and this is a Balik Alindog workout. And today, ako po ay nag-jogging and it's about 30 minutes jog. Kasi ang sarap kasi mag-jogging sa umaga. It's good for the health and for a long time, ilang araw na ba yun o ilang buwan. Basta, matagal na po akong hindi nakapag-jogging ng maaga. Kita ko gana. Palagi ko pong pinaplano na mag-jogging sa umaga. Ngunit, for some circumstances, I can't. And I'm lazy bum. I'm a lazy bum to wake up early in the morning. So, ganun. Hindi ako nakapag-jogging. Pero guys, ngayon po ay early bird ako. Nag-jogging talaga ako. So yeah guys, no, nakauwi na po ako ngayon sa boarding house. Tapos, pahinga-pahinga muna. Sa kasasabi ko lang kanina, ang sarap mag-jogging sa umaga. And yung stretch sa mga panglawas. Kalimutan ko sa Tagalog. So, ganun. And mamaya mag-workout na naman ako. And yun. So, ang purpose ng video nito ay para makita nyo kung ano ang ginagawa ko at kinakain ko for today. I mean for the day in 6 days. So guys, this is day 1 pala. Yun lang. So guys, no, kanina di ko napakita yung anong kinain ko sa breakfast, pero ang ininom ko lang ay coffee, yung cleansing coffee, basta coffee. And today's meal is this one. So ito yung lunch ko ngayon, tapos kasi may tabo na ako o sa mga effect, so kaon ako. So dapat pala yung coleslaw yung kinuha ko, hindi itong cabbage kasi hindi siya masyadong malambot. So nag-whisper na ako kasi nandito ako sa trabaho ngayon. So just bear with it, okay? So kain na talaga ako guys. So it's cabbage, bread, a wheat bread, and a tomato with and a mayo, all-purpose mayo. So let's eat. I forgot the San Marino tuna. So hello guys, and ngayon po ay nandito na ako sa pound for pound, mag-gym na. And kanina po di na masyado akong nagugutom and parang busog ako palagi sa kinain ko sa lunch. So ganun. So mag-gym na ako and see you in a bit. So what's up mga kataps, no? Natapos ko na po yung workout ko ngayon at papauwi na ako. Tapos yung sikmura ko po ay hindi, yung tiyan ko ay nagre-reklamo na, ginugutom na kasi nakita nyo naman kanina yung kinain ko walang rice. So kaya naman ngayon guys ay ang dinner natin ay prutas. So ito, lanzones na prutas. And inom lagdag tubig. So Tagalog at yun lang. So yun, so guys, nag-change na yung goal natin. So ang goal natin ay ilang mababawas na timbang ang mawawala sa atin and in 5 days. So this is day 1 guys, and see you tomorrow for day 2. You guys know, good morning, and hindi tayo nakapag-jogging ngayon guys because of some circumstances. Hindi pala na ano tawag dun, tinamad ako guys. Kaya so guys, no, hindi tayo nakapag-jogging kanina kasi tinamad ako. Tapos nag-stretching na lang and nandito na po ako sa trabaho. And let's eat na. Let's eat. So for today's breakfast guys is this. This is with wheat bread, peanut butter, oats. This is an instant oat. So ito po yung breakfast ko everyday dito sa work.
and then on 5 days more. So, kain muna ako, then magtatrabaho na ako, and balik ako sa inyo mamaya. So, hello guys, it's a lunch break na, and bibili na ako ng yung tuna. So guys, nakabili na ako ng bibilin ko at bumili ako ng biscuit para sa alam ko po na magugutom ako mamaya-maya. So kailangan may biscuit tayo dun sa table natin. Sa table ko. So sa mga magda-diet diyan, wag niyong biglain yung pagkain niyo, pagda-diet niyo kasi baka magkasakit kayo niyan. And always be careful guys if you do diet. So guys, ito po yung lunch natin ngayon at nandito po yung pinakamagandang doktor na nakilala ko. So, ito po ang lunch ko. Tsaka may bread and may mayonnaise and okay, good to go. Guys, ito na ang meal for today, Tuesday, and see you later, okay? So guys, nandito na ako sa pound for pound and katatapos ko lang sa workout ko. Hindi masyadong hindi masyadong intense kasi masyado kaming madami. Look. Oh, 'di ba? Ang dami namin. So 2 rounds lang ang ginawa ko pero ito yung nakakapagod. At so yeah. So guys, ngayon ay kumukulo na yung tiyan ko and mas mabuti po talaga na kumain kayo ng may meat every once in a day. Mas mabuti din yung may white meat lang, pero huwag na kayong magbaboy. Kung gusto niyo talagang makamura sa pagbili ng mga makakain, okay na din, mas okay din yung mga tuna or yung mga nasa can. Pero oo, ganun. So bili lang kayo ng mga gulay. Yung ginawa ko, kung gusto nyong alamin yung anong kinakain ko, yung pinapakita ko araw-araw, so yun lang kinakain ko. But I advise you to eat with rice or anything with meat so that you have an energy in doing this. Kasi ngayon ay para akong nawawala ng gana sa wala nang energy. Di pwedeng na tubig-tubig lang. So guys, nakikikain ako sa pagkain ni Coach dito na healthy snack. May hindi ko alam ano to, pero cereal to na wheat. Yun lang. So maya-maya bibili na ako ng prutas. So guys, na nakabili na ako ng prutas. Ito ay saging. And dapat talaga tayong kumain ng white meat or meat ng meat para may energy talaga tayo. Di lang yung cereal lang. Yun. So this is the end of day 2. So see you on day 3 with the next. Hi guys, so day 3 of this experiment. Good morning. Di ako nakapag-jogging ngayon guys because of natamad na naman, and because of the weather yesterday, last night, umulan kasi kagabi, masarap matulog sa weather na to, maginaw-ginaw. So ngayon po ay maaga pa. It's 6 something in the morning. Parang cheat day ko ngayon. Parang cheat day po ngayon kasi my birthday ng girlfriend ko, and magsi-celebrate kami ng birthday niya. So madami-dami din ang kakainin ko. Mag-rice ako ngayon na araw, and let's see if maka-epekto ba to sa ating pangangatawan ng hindi kumakain ng 2 araw na kanin. So see you in breakfast. Yo, today's meal is some oats and wheat bread with a coffee there.
some coffee. So that's the breakfast today, and so I forgot to mention that there's a peanut butter for the wheat bread. It's good for you. It's also it's gonna make you full. Yeah, it's gonna make you full. So guys, it's lunchtime and kakain ako ng kanin ngayon because it's her birthday. So dapat kakain ako and dapat na akong kumain kasi in my 2 days without rice, parang namimiss ko nang kumain nun kahit 2 days na ang lumipas. So let's eat. I will eat to my heart's content. Sige siya. So nag-order na kami tapos kakain na ulit. So di ako mag-gym ngayon. Ulit. Di ako mag-gym ngayon para sa birthday niya. And yun lang. So ito po yung pagkain namin. So beef ampalaya. Ang ampalaya ay nasa ibaba na. And sa kanya ay isang pork something barbecue. And isang pancit canton. And nandito na ang soup. Ito ang soup. Yan ang kakainin ko sa lunch. And kakain ako kasi gutom na ako. Hala. Akong vlog pa. Magdala dahil kaon ka daw. Tao nga. Dahil kayo nung sige ka pulong ka. Pero hindi naman ako. Kala sila sala nila kaya ingani sila business. Siya na ako sila nga. So guys, no, pagkatapos noon, kumain kami ng dinner. Yun, yung nakita nyo. And sa nakita nyo, ang madami din ang kinain kong meat. Wala akong masyadong kinain palang rice. Kaya busog na busog ako. Wala akong exercise na ginawa ngayon. Pero okay lang yun, di yun makaka-apekto sa ating experiment. Kasi bukas, mawawala din to. Back to work tayo. Guys, ito po ay dinner namin. Nag-dinner with the family of my girlfriend. Kanina din para magbawas. Para madali akong magbawas ngayong gabi. So that's it for day. So ganito kadami So, yung day 4, nakain namin. going. And Ikaw na sila, day 4. only wings kasi to. So day 4 guys, and kapoy. Punta na ako sa trabaho. So ngayon guys, hindi na naman ako nakapag-jogging. So guys, di ako nakapag-jogging kanina. And dapat ako mag-jogging or mag-workout. Pero di ako makapag-workout ngayon. May kakainin lang ako mga parehas kakahapon or yung mga ilang days. So yun. Yan. Some Quaker oats. Coffee, calamansi for the water, and yun, yung wheat bread na mauubos na yan ngayong araw na to. So 3 days na ata yun na. 3 days to 4 days. 4 days pala. So this is day 4 guys, and kainin ko muna yun. Yo guys, today's meal is this. Oh shit. Oh no, this. Chili corn tuna and the usual vegetables that I used to buy. I might work out later, so it's not yet been decided. So it's yeah. So guys, di na matutuloy yung pag-gym ko ngayon or pagpa-pound kasi may
pupuntahan talaga kami ng girlfriend ko. And sige lang, bukas magpapound na ako. Sa ano? Oh, bukas nga. And guys, may kinain pala ako kanina. Yung pancit canton. Pero konti lang. Parang cooks lang. And kumain din ako ng cake. Yan, ano yun? Parang cake pero konti lang din. So, oo. Ano kayang resulta nito sa ano ko, timbang? Nag-stay ba siya or ganun pa din? Or up or down? Or nag-down? Basta ang target natin ay mag-down yung timbang natin. So, let's wish for the best. So, ang kakainin ko ngayon para sa dinner is yeah. So, some beef laylam, beef wrap pala, and di ako magra-rice. So this will be what will be happening on the day 4 of the experiment. So day 5, it's almost done, guys, and in a few seconds you will see the result. And Saturday will be the final verdict or some kind of like that, to show you the results of the experiment. So yep, see you in a while. Okay guys, hello guys, day 5, and today I thought that I'm gonna do some jogging, but I didn't, but I did not because I was still lazy. Going to work, not yet eaten anything, so my breakfast would be there. So see you in a while. So hello guys, now I'm here at the office, and for my breakfast is coffee, sugar-free coffee from San Mig, and my Quaker Oats is this. So an instant oatmeal, and lastly this one, the noodles. It's a real vegetable noodles. It's not that real, but yeah, it's what it says here. And yeah. So see you in a bit for the lunch. So guys, I ate a lot of bread with tuna for lunch, and I'm now bloated, so I need to go to the gym so that I could burn these fats of mine, and I could be done with this experiment. So I'll be there in the gym now. So guys, I've been here at Pound for a while now, and yeah, I've done the circuit this time. That there, as you can see, that's what I did for today, and I need to sweat this out because of all the eating I've been doing lately this past 3 days or 2 days, and I needed to lessen the fat, or to burn those fats that I have consumed. So yeah, so later or maybe tomorrow or later, depends, I'm gonna do my my weight. So yeah. So guys, katatapos lang sa workout ko ngayon, and nagkakape lang ako ngayon. Kape-kape lang, and uwi na ako. Kung sila energy drink or Gatorade, sa akin kape-kape lang. Yun lang ma-afford eh. So, kape. What's up mga tops? And it's a Saturday morning. It's around 8 a.m. in the morning. So, pupunta na ako sa pound per pound. Tapos titimbangin ko yung weight ko.
At malalaman natin kung natanggal ba yung weight natin sa ginawa nating 5 days experiment. So, oo, para matapos na to. So kagabi pala, kumain pala ako ng rice. Yung sa 7-Eleven. Yun lang kinain ko. And kumain din pala ako ng ng cake at tsaka fruit salad. So parang di ata to natanggal yung di ata natanggal ang weight ko or tumaas pa ata. Pero tignan lang natin mamaya. Baka nagstay lang yung weight ko sa ideal weight ko na gusto kong panatiliin. And doon na tayo magkita in a little bit. So guys, nandito na ako sa gym and magtitimbang na ako. Ito na ang weight scale and modern weight scale yun. So tignan natin kung natanggalan ba tayo ng weight kahit konti or tumaas ba or nagstay ba dun sa ideal weight ko. So ang ideal weight ko po ay, or ang weight ko ngayon po ay 89 kilograms. Tama ba? So yun po. So tignan natin kung bumaba ba o tumaas. Moment of truth. Here we go. So guys, parang bumaba siya and let's do another one. Baka fake news lang yun. So, sige na. So guys, di po talaga siya bumaba, no? And nagstay po siya sa weight ko or ideal weight ko na gusto ko na di na bumaba din. And I don't like it to bumaba siya. Kasi gusto kong yung height ko at saka yung weight ko magka-balance lang. Baka di kasi magandang tignan yung di-balance yung katawan mo. And yun doon na natatapos ang ating experiment, guys. So ano na kaya kung di ako kumain ng ganun at para yung palaging gulay lang, I mean salad lang, salad na gulay and wala yung mga sweets, wala yung mga cake, wala yung mga kanin. Ano kayang resulta? So kahit ganito lang, kahit ganun lang ang ginawa ko, nagstay yung mga ideal weight ko and mabuti na din yun. So sa akin, guys, natignan nyo naman na nag-workout talaga ako or nag-exercise. Kahit minsan hindi ako nag-exercise doon sa 5 days. Ginawa ko lahat para makapalabas ng pawis. So advice ko sa inyo, guys, magpalabas kayo ng pawis at but eat daily and don't skip a meal. And in a diet naman, wag kayong magda-diet ng parang mamamatay na kayo. Diet kayo ng sakto lang. So, doon ko na tatapusin itong video na to. So, thank you for watching, guys, and God do see you on the next video. So don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel and push that notification bell for more videos. So, God do see you on the next video. Bye.